Diba? Ooh, shucks. Nakukuha nga. Ooh. Shit. Fuck. Hello, Katy here. Welcome back to my channel. And before we start, feel free to like, share, comment, and subscribe on my YouTube channel. And for today's video is, i-review ko itong facial vacuum. So, if you're interested, then just please keep on watching. So, ito na nga yung product na i-review natin. And it's from the brand Katy. I don't know how to pronounce it right, pero ayan. Ayan yung brand niya. And it's from Shopee. It's worth 400 pesos or 399 pesos. So, approximately 400 na yon. Ayan yung itsura ng box niya. Very simple lang, and yung logo niya. And yung sa likod ng box niya is andito, nakasulat yung mga parts ng vacuum and yung mga tips kung paano nga ba siya gamitin. And always na basahin nyo muna yung instruction niya or yung mga tips na nakalagay sa box niya before nyo siya gamitin. Ayan siya. Ayan. Oops. Minahulog. Ay, minahulog. Ayan. Ayan yung sa itsura sa loob ng mga, ano yan, mga filters. And, yung sinasabi kong filters, kasi pinakailaman ko na to, guys. So, ayan. Yung sinasabi kong filters, yung mga yan is, purpose nila is dito. Para palitan yung bulak dito. Ayan. So, madami sila. And next is, meron siyang kasamang 5 na mga holes para sa vacuum. And hindi sila basta-basta mga holes lang. Meron silang iba't ibang function. Okay? Super slick lang niya kasi wala lang, white and parang rose gold yung color niya. And next is, ito yung kung saan mismo yung suction mismo. Kung saan lumalabas yung hangin, humihigop, ganun. And ito yung switch niya. Dito yung on and off switch niya, as well as yung mga level niya. Ayan yung first level kapag naka-light ito. And sa level 2 is ito kapag dalawa, and level 3 kapag tatlo. So, every level na tumataas, mas tumataas yung suction level niya. And, ayan siya. Kapag ino-off nyo lang siya is, long press nyo lang. Ayan, titigil na siya. Kung saan nyo siya sina-charge, and meron pala siyang kasamang charger na cord lang, and yung charger niya is yung mga USB type para sa mga Android phone. Ayan siya. Ayan, may free siyang kasama. Bago natin gamitin yung product, magbasa muna tayo sa tips niya kung paano siya gamitin para nga maiwasan yung mga red sa mukha. And first is move from top to bottom during use. So, do not stay in the same place. This can cause redness of skin. Ayun nga. So, hindi daw siya pwedeng i-stay sa face niya. And dapat mag-move kayo para hindi magmukhang parang chikinini yung face niya dito. Kasi nga, strong yung suction niya. Kaya mag-ingat-ingat tayo. Kaya i-move natin. So, yung second tip niya is it is recommended to use with derived lotion or foamant with warm water on the cleaning area before using the cleaner. So, ayun. So, ayan. First is mag-ano muna tayo. Wala kasi ako pang ng buhok. Di ko alam nasa inyong mga yun. Dami nila laging nawawala. Laging nami-misplace. Kaya nagpakulo na akong tubig. And yung towel. Sasaw-saw nyo lang yung towel. And then, panghilamos nyo lang siya. Para, yung purpose nito is para mas ma-open lalo yung pores natin. And mas madali mahigop ng facial vacuum yung mga blackheads and masasamang nilalang sa mukha natin. Ayan siya. Ayan. A few moments later. Natapos na ako maghilamos ng warm water, and ayan. Advisable din daw na maglagay ng moisturizer para mas lalong lumambot lang yung face natin and madali lang i-vacuum. And natapos ko na ngang i-prep yung skin ko for facial vacuum. And ayun na nga, itatry na natin siya. Pakita ko sa inyo yung suction every level. Level 1. Ayan. Ito naman is yung sa level 2. Ayan. Diba? Level 3 niya. Ayan. Yun. Diba? So, ayun, confirm nga na
Meron nga siyang iba't ibang level na suction and palakas nga siya ng palakas as you can see sa video. I think I'm ready para i-try na natin siya. And i-start muna ako sa level 1 muna. Ayan siya. Sana makita nyo. Ilang nga. Ayan. Kita nyo ba? Ooh, shucks. Nakukuha nga. Ooh. Set. Oh my gosh, nakikita niyo talaga. Na ano ko lang. Pero hindi siya masakit. Ulit is dito. Ayan, shocks. Shocks, kita niyo ba? Oh my gosh. Shocks. Ay, shocks. Ayan. Ayan, guys. Kita nyo. Dito pa lang yan, ah. Dito sa area na lang. Dito sa area niya yan, ah. Yan pa lang. Dami na niyang nakuha. Ha? Ayun na. Doon na namula yung... Doon na ako namula, besh. Wait lang. Lapit lang ako sa camera. Yan. Kita niyo yun? Ako guys kasi nakikita ko eh, oh, sa camera. Oh. So, ayan yung nakuha. Na ito lang yung gamit ko, ah. Yung sa side nito, sa nose ko. Ayan. Daming nakuha. Kita nyo ko yan. Ayan, nakikita nyo. Nakaluwas talaga. Ayan. Kita nyo, lumalabas talaga siya, besh. Alam nyo rin ba yung ano, parang feel ko dito is, dapat diinan nyo rin para talaga makuha nyo yung mga blackheads nyo. Parang nagpiprick lang kayo. As in, diba kapag kumukuha tayo, kapag mano-mano, dinidiinan natin. So ito, nag-vacuum na siya. Tapos, kapag dinidiinan nyo pa yung pag-vacuum nyo, as in, nahihigop pa nyo talaga yung mga whiteheads nyo. Yun yung napansin ko dito sa product na to. Diinan nyo, okay? Kasi yung mga redness, ayan, mawawala din yan after a couple of hours or siguro kinabukasan okay na siya. Pero, ayan siya. Pero push nyo yung pagdidiin nyo. Kasi effective talaga siya. Ayan yung nakuha niya. Kadiri, diba? Ayan. Ano, nakakasatisfy mo. So, lilinisin ko muna, ha? So, ganito yung gagawin natin sa paglilinis is, ayan, yung cotton bud and i-insert nyo lang siya. As in, super push nyo lang siya. Ayan. Ang giri, grabe. Ayan siya. Ikot natin, ha. And, ayan. Tignan yung nakikita ko. Hanggang dyan, may blackheads ako or whiteheads ako. Ngayon ko na-feel na sobrang dumi ko na pala. So, nagbago lang ako ng mga hole and ito na yung gagamit ko. Tapos na tayo. Ito, I think, pang-detailed talaga siya eh. As in, diba? Nakikita nyo naman sa video. Kasi ako nakikita ko na may lumalabas talaga. Tapos ito, parang pang all-around talaga. Ayan. Pangit. Pangit. So, lilinisan pa natin. Oh my gosh, parang may nakikita rin ako. Oh my gosh. Shocks. May nakikita rin ako lumalabas. Ayan.
Oh my gosh. Ayan, nakikita nyo ba? May lumalabas talaga. Ayan. Guys, nakikita ko talaga may lumalabas. Ah! Ang sakit! Ang sakit dito! Aray! Napayok ako doon. Ah! Ang sakit! Huwag niyong idadaan dito, ha? Ang sakit niya. Promise. Huwag niyong idadaan dito. Ah! Ang sakit! Ano yung tigawat? Sana hindi ma-infect. Alam niyo ba? 30 minutes na ako dito. Hindi ko alam kung may yun, no? Ayun! Kuha niya. Shock! Maliit, kaya go. Ano natin kung may makukuha siya. Hindi. May kahirap kunin yung dito ko kasi sobrang lalim ng mga blackheads ko dito. Ayan. Kita niya ba? Kakatapos ko lang na i-vacuum yung face ko and tignan nyo yung result niya. Maganda yung result niya and pinakita ko naman sa inyo. Halos natanggal niya talaga yung mga blackheads and mga whiteheads ko. Cons ko lang dito sa product na to is hindi niya talaga totally natatanggal yung mga as in yung super na lalim na mga blackheads or mga whiteheads. Kasi ayan, yung dito kasi nasasaktan na ako. Hindi niya talaga mahigop yung mga malalalim na blackheads. So, yun lang yung cons sa kanya. And, nevertheless, wala akong nakita dito na ibang cons. And, hindi siya masakit. And, kung gagawin niyo lang talaga yung procedure niya, ayan yung pagkapula ng face ko. Hindi na masyadong mapula kasi, unlike sa mga ibang nagre-review, nakikita ko talaga sa kanila ang pula talaga. Siguro hindi nila finalo yung procedure. So, first is, of course, ayun, i-prep nyo yung skin nyo, yun, yung maghihilams kayo ng warm water and maglalagay kayo ng moisturizer para mas lalong ma-soften yung skin nyo and ma-open yung pores. And, ayun, ready na kayong gumamit itong product na to. And, ayan, hindi talaga siya masyadong namula. Pero, definitely, mamumula siya. Pero, hindi masyado kasi nga, pinrep ko yung skin ko, di ba? And I think, dito na nga nagtatapos itong video na to. And, don't forget to like and subscribe. Bye!